Gagawa tayo ng prosperity bowl. So, nandito na yung ating rice. Then, meron tayong 12 eggs, isang orange, 8 pirasong bills. Dapat pare-parehong denomination. And then, 12 gold coins. Then, 12 na coins. Dapat pare-parehas denomination din. And then, 8 bulak and 8 bay leaves. Tapos, hinugasan natin sila ng salt and water. So, nandito na yung rice. Kahit anong lalagyan, pwede naman, pwedeng bilog, pwedeng ganito. So, ito yung lalagyan ko. Brel. Tapos, yung itlog, lalagay natin ng patayo. So, papalibot lang natin ng pabilog. Yan. Pwede naman tayo mag-adjust kung sakali na ano. Dati kayo masiglan. 2, 4, 6, 8. Yan. Feeling pong soy X. Palapag ka rin piyalo nga muna. Feeling pong soy X. Dahil yan, piyalungan. Feeling pong soy expert. Hindi, napanood ko lang to. Ginaya ko lang. Palapag again. Yan. Hindi ka. And then, pagkatapos nun, so sa gitna niya, ilalagay mo yung 12 na gold coins. So, yan. Yan. Pwede ka naman mag-adjust kung ano. Ben. Pamilaw mo rin kahit pinggan, sige. Sige, pamilaw mo rin. Sige. Sige, pamilaw mo lang. Ibalik mo ka rin din. Balik mo ka rin din, Briel. Balik mo ka rin din. Briel, balik mo lang ka rin. Please. Balik mo lang. Mayabang niya naman nata. Mayabang niya naman nata. Itata na. Then, tapos yung coins paikot, pabilog dapat. Kini ka. Tapos yung Kini. nakaharap yung ulo. Thank you. Oh. Ay! Kini ka. Yung ginagawa ko kasi dati, lahat ng pera nilalagay ko, iba-iba. May dollar, US, may Canada, may Philippines, may Saudi, may Riyadh, may UAE. Dapat pala pare-parehas. Ayon sa napanood ko. Dapat pala pare-parehas. Kaya pala hindi pare-parehas yung pasok ng pera. Joke. Kaya pala minsan sobrang liit. Oh. Minsan. Yan. So, pabilog. Yan. Tapos, yung ating... Ito pala ang gamit nito. So, tabi muna natin siya. So, yung pera natin, gumamit tayo ng 50. So, 8 to. Bulak, para magaan. Magaan ang pera. So, yan. Gaganyan mo. And then, itutupi mo siya. Yan. Tapos, gagamitin natin is red na ribbon. Kasi yung red, pantaboy daw yan ng malas. Ayan. Or bad energy, ganon. So, kung wala, pwede namang sinulit kung wala ang ribbon, basta red. Yan. So, yan, ganito. Gagawa tayo ng 8 ganito.
And then, itatayo natin siya doon, palibot. So, gagawin ko muna to. Papakita ko na lang mamaya. Palibot. Itutusok ko dito palibot-libot. Tapos, yung ito, yung bay leaves, ganito. So, iaayos natin siya ng ganyan. Yan. Then, ilalagay natin siya doon. Ang leaves daw is hope. Kaya 8 piraso kasi para infinity. Dire-diretso. Yan. And then, yung orange means daw sa Chinese is gold. So, ito yung gold, ilalagay natin siya doon. So, yan. Tapos na. Hindi pa. Igagawin muna natin itong 50. Okay. So, yon. Tagal muna natin to. Pwede naman eh. Ano. So, ganyan lang po. Yan. So, ilalagay natin yung bulak. Then, itatayo natin. So, gagawin lang natin to hanggang matapos yung 8. Be. Dali, may ganyan. Punta mapukpuk ka. Sige, dali, may ganyan. Dali, may ganyan. Dali, may ganyan yan. Puti na yung brinda na ako. Saan? Isandok? Oo. Eh, kasi glayo naman ang vlog ko. Magsasama daw ako rin ko, Kenny. Kanami yung daddy. Magmadam awring ko, Kenny. So, yan. Yan. So, yan. Itatali lang po siya. Basta, tapusin nyo po yung 8. 8, infinity. So, yan. Any denomination pwede naman po. Since meron po tayong 50 dito, kaya 50 yung inano natin. Ginawa natin. Yan. Ilalagay ko sana tag 20 kaso yung 20 ginamit natin dun sa ano natin, palaro. Yan. Oopsie. Yan. Pwede pang humabol kung hindi nyo po ito nagawa ngayong New Year. Pwede nyo siyang gawin sa Chinese New Year. Yan. Yan. So, 2 na lang. Yan.
Basura yan, basura. Nabudol na naman tayo. Basura. Yan. Mahilig lang po tayo magano ng ganyan. Pero, syempre, nasa atin pa rin yung swerte. Diba? Hanaping da. Mantutuyan. Kung iya ka mag-obra, tatamad-tamad ka, alam mo rin. Kaya, syempre, ano lang yan. Paano lang. Yan. Kaya, syempre, yan. So, yan. Tapos na po yung 8. So, nalagay ko na doon. Dad! Noon niya sitang kaya. Pati na cellphone ko pagyabot. Noon niya. Okay. So, ilalagay natin tong 8 dito. Kailangan balanse siya. So, 1. Patayo pa rin. Be, yan po ka yan, ha? Okay. Linisan ka na pa. 3, 4, Okay. 5, 6, Mami, 7, tara be. 8. Yan. Tara. And then, yung ating Tara. gold. Tara. Bubble ko siya. Charan! So, ito na po yung ating daw tayo ni Brad. Ito na yung ating, prosperity bowl. Dad,